Joshua, papakita ko sa iyo ang Pacific Ocean. Saglit lang, ha? Saglit lang. Malapit na. Ito na, Tita Josh. Nag-video ako kay Joshua. Tingnan mo, sobrang lawak. Ayan, napakalawak. Ano may bangka yun, no? Yung bangka Maganda to. Hindi nakita eh. Mga bangka sa baba. Pero si Tita. So beautiful here, you know. Kakit? Video yan, video. Hello, Joshua. Video yan. O, nakita mo si Kuya Ino, tsaka si Tet. Ayan sila. Miss Universe. So, tingnan mo. May linya pa yun. Ito buo. Tapos meron pang papunta dito. Hindi ko na pakapapakita sa'yo, pero banda dito eh. Ganda, maganda rito. Nakakawala ka dito. Ako mga paano mawala Ayun, Si Kuya Ino. yan, naka-video yan, video. Para makita ni Joshua. Ay! Ay, nagpipicture ka pala.